Hello guys, welcome to my channel. Magluluto tayo ngayon guys ng fried rice. Maglagay po ako ng dairy cream para maging malasa ang ating fried rice. Ang dami kasing bahaw guys. Ang hilo pag lumakad ako, kaya nilakad ko ng nilakad. Gadating ko sa dulo, balik. Pintuan konti. Guys, dami kasing tirang kanin, kaya sayang kung mapanis pag di magkain. So, gawin na lang natin fried rice. Ating ingredients, bawang, garlic, onion, hotdog. Mamaya, lagyan natin ng itlog. Kahit hapunan guys. Breakfast style hapunan. Kaya ng ating bawang. Yun. Tapos, pag brown na konti ang bawang, ilagay natin ang onions. Nilagyan ko yan ng dairy cream para masarap. Sayang yung kanin kasi guys kung masisira lang. So, gawin natin fried rice. Next is the onion. Pahawak niya. Hirap mo lang pahawak. Ayan, very good. Lagay ang onion. Sana kung wala tayong tira-tirang chicken. Baka nangawit ka na. Tapos, ang bango na dairy cream. Ginawa kong mantika na we will put the hotdog. Hotdog. Breakfast style hapunan ito guys kasi sayang yung bahaw. Gawing champurado. Gawing fried rice. So, yan. Wow, ganda na siya. Now, we will put the leftover rice. Tang, tang, tang. Tang, tang, tang. Ano ba yung tugtog na? Ano ba yung template ng cooking? Yung slow mo yung pag gano'n ng mga bawang. Sabagay? Diba lang? Ganda nung ano? Ganda rin yung sinishare nila kung paano. Yung nature ba sa sapat? Halos i-ano na niya yung cellphone sa tubig yung umaagos. Ang ganda nung palabasan. Naka-slow mo. Tapos minsan nakahigat na siya sa ilalim ng mga damo. Oh, ang ganda tingnan. Parang nakasingalak na. Next! Dito, wala tayo ng watermark. Ano naman? I will put the seasoning. I use pork sabor. Nasa laman. Then, barisa. Pepper, black pepper. Wait, yung ano pala, akyat pa tayo sa rooftop, yung sibuyas na dahon. Yun ang masarap doon. Tapos sunod this din magluto ba sa kahoy tapos yung habang
hahabisin mo yung lulutuin. Di ba? Primitive style. Nagsain ko rin ako kaunti kasi nakakulang. Ba't pa rin basa-basa? Sa butter. Meron nga din chicken oil. Pwede din. Magiging yalo. Lagyan natin. Huwag na. Chicken oil na mga pinakaw. Ano? Akit na ako. Ano pala ba? Kaya basa. Ano ba yung ginawin? Butang talaga. Mga onion. Toast ko ba? Oh. Tapos namaya ulit. Ito? Yes. Hello guys. Ito na po guys. Lagyan natin na sibuyas dahon from our rooftop garden. Yan guys. Maganda ilagay sa fried rice. Fried rice. Where's the sandok? Ah, ito pala. Ayan, ang ating fried rice with hotdog. Yan, ang ating breakfast style hapunan. Ito ang pinakamasarap sa breakfast talaga guys. Kaya lang, ngayon kasi ang daming kanin, ang daming bahaw. We have leftover rice, so we will fry it. We will fry it to become a fried rice. And put some seasoning. You can add fish sauce or patis. I just put salt and seasoning. I used Dari CREME for sauteing the garlic and the onion, so with the hot dough. I will add a little magic syrup to add better taste. Hot dog gave color to our rice. Okay na yan guys. Now we have a fried rice. Buttered fried rice. Then guys, here's our buttered fried rice. Buttered fried. buttered rice, buttered fried rice. With lemon, basil as decoration.
Thank you for watching, guys. Please subscribe to my channel. Mama, hindi na bang ang pantalon ko? Yes. Thank you again sa uulitin. Thank you, thank you.